Dagol! Dagol! Tita Tanya Chinita. Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol! And Tita Tanya Chinita. Mas marami akong time sa barkada kaysa sa pamilya. Di ba kayo magbebang ng barkada nyo? Huwag ka muna mag-react yan. Pero at least hindi kami nang bababae. Halatang ito. Ay, lamig kasi. Nilamig. Babae. Feel good morning, Colantits. Itago nyo na lang ako sa pangalang Bal. Dabi. Huwag ka na mag-react. Hindi naman Bal David eh. Bal lang. Tubong Cebu. Kaya sa may buntag mga kaigsuunan nga Cebuano. Naging real estate broker po ako. Nung ako'y nandito sa Maynila. At naiwan po sa probinsya ang aking asawa at 3 mga anak. Nung kumikita na po ako, ay kinuha ko na po sila at dito na rin nag-aral ang aking mga anak. Ang asawa ko po si Mary Rose ay hindi ko na pinagtrabaho. Kulantis wala po akong kaibigan dito sa Maynila eh. Kaya napasama ako sa aking mga kasamahan ng mga binata. Sila yung mga naging barkada ko. Nagkayayaan. Kahit saan-saang inuman, pumupunta kami. Pero di kami nang bababae. Ulit-ulit yung parte na yan. Mas defensive, mas totoo. Alam ko yan, Bal David. Bala! Bala ba? PBE yun eh. At dahil doon ay dito nagustuhan ni Mary Rose na aking asawa. Isang Biyernes ng gabi, nagkayayaan ulit. Inuman na naman daw. At dito na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Utang yan, alista yan sa pangalan mo, Bong Bakit sa akin ba? Kay Bal naman. Sige, ang bahala dyan. Pa-birthday na natin sa tropa natin yan. Kailan ba birthday mo, Bong? Ako? Oo. 29 ako eh. Kaya bihira lang ako mag-birthday. Kaya nga kaya pala hindi ka tumatanda. Basic. Bro. Ano? Sino magbabayad yan? Hindi, lista yan, lista. Si Bal na bahala.
Sige, ako nung bahala. Taya, akin na yan. Shot muna tayo. Shot. Shot, Shot, shot. Teka lang. Teka lang. Oh, shot. Tagay muna, tagay. Agay. Ay, ito isa sa'yo. Abong. Oh, ito pa isa. Kamusta na pala yung... Kamusta na pala yung susi para yumaman tayo? Hindi, kailan tayo maghahanap? I-plot na natin. Di ba yun si Atong ang mga? Okay. Gusto mo talaga? Ha? Atong ang mga. Ang delikado, pag nakita mo, ikaw yung mawala. Kaya Gusto nga mo? eh. Kaya natatakot. Pero at least yung pamilya natin, pero kailan natin iba-plot, hanapan? Kayo talaga. May tripping na Sabado may client na naman ako. Pag kumita, Ito mo, inom na mas naman tayo mas dyan. yayaman tayo pag hinanap natin si Atong ang mga. Ikaw lang, mahala ka, Kim. Gusto ko pa mabuhay, Kim. Okay pa ako, ha? Sige. Teka lang, sir. Last order na po kasi mag-alas 2 na madaling araw. Alas 2 na pala? Ba't bukas ba kayo? Kaya ka magsasara na! Ha? Gusto mo kumahay blood? Dapat sana, para hindi kami magbuyat, magsara kayo ng 12. Eh, ba't ka kasi open hanggang 2? Kasi nang negosyo pa kami, tas malulugi lang? O eh, bakit mo kami negosyo ka eh? Tapos pinapalis mo kami, parang bobo. Ah, gano'n. Sige na, bill out na kami. Kami ang bahala dyan. Lasing na ako. Kim, sa inyo nang matulog, Uy, bakit di ka uuwi na naman? Ganyan naman yan, si David, si Marcos. Halata si David galing yung istorya. Sound check. Ayun mo, sound check. Sound check! Yan. Sound checks, may chicks. Oy, Trixie may chicks ba? Hindi. Alam niyo naman, di tayo mambababae. Inom lang tayo, pero... Yung kasi yung kwento Si Val, ka. kunyari pa si Val. Oo, pero... Hindi. Sige na. Doon na ako sa matulog, Eh, Hindi ka talaga uwi, bahala ayoko ka. magagalit yung parents ko. Bahala ka, bay. Magagalit na naman Oh, yung si Mary Rose, bay. Sige. Saan ba itong simba? Ay, mag-ring? Subscriber cannot Dos be na. reached. Please try again later. Manda ka sa aking pag-uwi. Manda ka talaga. Manda ka talaga! Ay, di pa ako natutulog. Saan na ba ito? Wala pa ito. Ma, gutom na po kami. Ama, di ba po agahan na? Bakit para gutom na rin ako, ma. Sino ka? Dandan, ako yung pangatlong anak. Ikaw pala yung pangatlong kapatid ko. Mama, magprito na po kami ng gutom na ako, Ma. omelet. Mama. Mama, gutom na kami, ma. Oh, ikaw na lang muna, Junjun, nang magprito na para sa mga kapatid mo. Ikaw yung panganay. Ano ba yan? Mama, gusto ko po itlog na maputi. Ma, gusto ko ng itlog na kulubot. Tuwang-tuwa. Ito mo yun natutunan dyan. Eh, ganun yung itlog ko eh. Ako, gusto ko itlog ng apam. Ayan, maputi yan, pero kulubot pa rin. Pero siksik. Ma, saan pala si Papa? Si Papa Bal. Mama, si Papa nasaan po? Wala pa nga eh. Alam niyo yung papa niyo? Naiinis na ako kasi parang wala siyang pamilya. Nagbubuhay binata. Nagpipiling binata. Pagka-uwi ko po ng bahay, nakita ko na sa labas na yung mga damit ko. Ayan. Mama! Sama po
po ba yung mga Papa. brief na bacon ni Papa sa labas ng bahay? Papa, ba't ngayon ka lang umuwi? Kanta tayo. Bakit ngayon ka Kala. lang? Bakit ngayon ka lang? Papa, sa bahay mo. tama. Papa, bakit Sandali, galit po pumasok si nga kayo. Mama? Pumasok nga kayo doon. Pumasok kayo Papa, doon. sabi buhay binata ka, hindi ka Pumasok muna kayo doon! Wow! Ikaw pa may gana magalit, ang kapal na mukha mo! Ayan pa yung huli mong natitirang damit! Huwag ka papasok dito! Huwag kang tatapak sa pinto! Umalis ka na! Ituloy-tuloy mo na yung magbubuhay binata mo! Saya ka na. Masaya kami! Umalis ka na! Masaya kami kung wala ka! Talaga. Oo! Kapal na mukha mo, buhay binata ha! Ano? Parang wala akong asawa, parang walang ama yung mga bata ah! Ilang beses ko ba sinabi sa'yo, ha? Na stressful yung trabaho. Maghahanap ka ng sales. Sales sa magdamag! Siyempre, connection yun eh. Wala naman nag-open house sa magdamag ah! Connection, Kliyente yung target mo. Kliyente, madaling araw? Ano ba yung kliyente mo? Hakwago? Ha? Mama! Ano nisasabi natin dyan? Di ba sabi ko umalis kayo dito, doon kayo sa loob? Ba't ka bumalik? Gugutom na po kami. Pagod po si Mama kakaantay sa'yo magdamag. Papagutom na kami. Pinapalayas mo na ako? Sige. Lumayas ka. O lalayas ako. Huwag niyo akong pabalikin dito ha. Mama, Papa! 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 Umalis ka! Buwisit! Oh, alis ako! Umalis ka! Umalis ako sa bahay ko lang, Tits. Pinalayas na ako eh. Pero, sinusustentuhan ko pa rin yung aking mga anak. Talagang di na kami magkasundo ng asawa kong si Mary Rose. At doon ako nakitira sa barkada ko. At isang gabi, inuman na naman kami. Kaso, napatrobol yung isa naming barkada. Uy, tama na yan! Ito sa'yo, ha? Tama na. Aperkat! Kame, Hamiwi! Flying Paliwala na sana. Aray ko. Helicopter! Tumigil na, pulis ako! Tumigil na Hindi kayo. halata! Hindi na patingin ang kapa mo! Uy, tama na yan! Kim, tama na yan! Ba't mo kasi sinuntok? Sakit tuloy. Yan, dito tuloy tayo sa rehas. Loko tong bulis na to ah. Kayo kasi. Sandali. Bal, laya ka na. Oh, kami din! Oh, Bal! Huwag mo kami iiwan! Babalikan ko kayo. Naawa ko sa mga bata. Kaya piniyansahan kita. Pero hindi ibig sabihin ito. Babalikan kita at magbabalikan tayo at pwede ka nang umuwi ng bahay. Lakap. Bakit sinabi ko bang piyansahan mo ko? Sinabi ko bang... Wala man lang salamat! Eh, You're welcome ho! You're welcome kaya ko ha! yung sarili ko. Bakit? Kaninong pera ba yan? Kung hindi ako nag-ipon, wala na yan! Iinom mo yan at ibabarkada mo hanggang sa kulungan ba naman At least magkakasama hindi ako ng babae! Salamat ha! Thank
Thank you! Hindi ka ng babae, pero umuwi ka ba? Gawain mo naman dinong lalaki yan! Na may anak, may pamilya! Papalabasan ko ng stress. Hindi mo naiintindihan eh. Anong stress? Stress ako sa trabaho ko. Mas stress ako sa bahay! Ako lang mag-isa nag-aalaga sa mga bata. Tatlo yan! Ikaw! Pagkatas ng trabaho pa, inom. Ano? O bakit? Naghanap ako ng pera para sa atin ah. Ba't parang inutil ako? Ba't parang wala akong ginawa? Ha? Ba't parang wala akong nagawa sa buhay ko? Hindi ko na dinidiscredit yung mga nagawa. Sinasabi ko lang, umuwi ka. Ano? Umuwi naman ako! Trabaho! Hindi namin nararamdaman na may tatay yung mga bata na may asawa ko. Ha? Ano? Sapat yung kinikita ko. Oo, kaya nga dinadagdagan ko. Naghanap ako ng mga kliyente. Kahit hating gabi kung may kliyente. Alam mo, nakulong ka na lahat. Hindi ka pa rin na-enlighten sa Up lang ako nangyayari. pero hindi ako kriminal. Hindi ako nakulong. Dapat di na kita pinihansahan eh. Kapal na mukha mo, wala man lang pasasalamat. Kasalanan ko pa. Alam mo, bibigyan sana kita ng pangalawang pagkakataon pero ayoko na. Ayoko na rin. Di ka Wow. Wow, bala. Huwag na natin. Saan ang gagaling yung kapal ng mukha mo? Huwag na natin pahirapan mga sarili natin. Huwag kang mag-alala. Hindi ko naman pababayaan yung mga anak natin. Pinili mo talaga yung barkada mo. Pinili mo talaga!